Yun.
Yun. Thank you, idol. Hindi ko pa alam kung ano gagawin ko dito eh. Paano ba mag-ano? Ayan, may jacket ka na po. Redma. Salamat sa patamsak mo dyan. Bago lang po, kaya di pa alam kung ano gagawin sa LS. Pagpasensyahan nyo na guys. Marami pa akong dapat matutunan. Ayan daw, sabi ni Redma, tamsak, ang dikit sa bahay mo, likusap. Tamsak, ang dikit sa bahay mo, likusap. Huwag mo na lagyan ng jacket. Bakit? Huwag mo na lagyan ng jacket. Dikitan na mga kaibigan. Ayan.
Salamat sa patamsak. Narsak Ninja. Okay. Huwag na daw bigyan ng jacket. Okay. Salamat sa pagpunta mo, kaibigan. Narsak Ninja. Paano ba? Paano to i-share? Paano ba? Ilikusak, paano ba? Dalawa ba dalawa. Yung isa ko yung isa tablet. Tapos yung CPU yung ginagamit ko ngayon para sa StreamYard. Tapos yung ginagamit ko pang jacket yung yung tablet. Dalawa ba? Sige. Buksan mo yung isa. Nakabukas na, idol, nakabukas na. Ginagamit ko nga sa sa pagbigay ng jacket. Yung nagpapabigay ng jacket. Ayan, no? Naka-open yung isa. Saan yung may makita kang share. Ay, yung dun sa bahay ko yung share. Kakopy link. Tama na ba? Yung share copy. Okay. Saan ko naman yan, i-share dito. Katapos si copy link, saan ko i-share? Nakopy ko na yung link. Ano na gagawin sa susunod? Dikit na kita. Salamat, Tox Vlog. I-share mo yan sa mga kaibigan. Paano nga, pupunta ako sa LS nila tapos i-share ko yung link. Ganun ba yan? Kaibigan, sa mga kagsis. Dito sa sa YT? Ayun. Okay. Kuha ko na, guys. Salamat. Wait lang ha. Babalikan ko yung yung wala pang jacket. Pasensya na guys, sa bagwanta lang talaga ako, wala pa akong kaalam-alam. Wait lang ha, wait.
Sa mga messenger. Kaibigan, wala akong mga friend na ano, siguro wala akong friend na nag-YouTube. Mga lang sila thumbs up. Ayan, mami, good morning po. Salamat po, mami, sa patamsak mo. Sana po maintindihan yung baguhan. Thank you, mami. Wait lang, guys. Thank you, mami. Bigyan ng jacket yan. Ayan, mami, may jacket ka na. Oo naman, mami, syempre, gusto kong matuto. Talks vlog, may jacket ka na pala. I want to learn. Ili Kusap. Oo naman, mami. Sa'yo ako natuto. Kaya maraming salamat sa iyo, mami. Saludo ako sa iyo. Siyempre. Nice bang Kuya Will jacket. Welcome, Talks Vlog. Thank you na ako mga dito lang misabay sa iyo. Salamat po, mami. Salamat po. Mega shoutout Kusina ni Ganda. Ayun, mega shoutout daw po kay Kusina ni Ganda. Galing kay Ili Kusap. Nag-add mo ako sa IB para sa mga kapatid mo. Hahaha. Okay, sige po, mama. Ano yung pangalan niyo po, mami, sa FB? Ano yung pangalan mo sa Joy Estrella, yung may pink na rush? Sige, mami, add na po kita. Wait lang. Wait lang, mami, ha. Punta muna ako sa May shout out El Kusap. Mega shout out kay El Kusap. Shout out na daw. Add na kita, mami, sa FB. Kasi may ganda, ang dikit na po sa'yo. Ayun po, nakadikit na daw si Talks Vlog kay mami. Okay, Talks, saan bahay mo? Talks, bahay mo daw. Tinatanong ni mami. Ano yung pangalan nun? Joy Estrella. Mami, may tanong ako. Okay lang ba kahit walang thumbnail sa LS? Asan na yun? Joy Estrella. Estrella. Ayun, yung may pink na rose. Mami, na-add na po kita sa FB. Pa-confirm na lang po, mami. Matulog na ako. Good morning, first. Sige po. Salamat po, idol, sa pagpunta. Maraming salamat po. See you again. At saka pupunta rin po ako sa bahay mo. Sa susunod din LS mo. Thank you po. Have a good night. Mami, na-add na po kita.
Sige po, mami. Sige po, mami. Salamat. Sige po, Eli Kusap. Ingat po, ingat. Thank you po ulit. Ayun. Hello, mami. Salamat. Sige po. Thank you po, Madam Kusina. Okay na. Yan, may grupo na ako. Thank you, mami, sa pagpasali eh. Welcome nyo bago. Mga anak. Ayun, marami palang anak. Sana all, mami, maraming anak. Welcome. Ayan, thank you. Thank you sa pa-welcome ni mami. Wala na yung list ko. Ayun. Thank you, mami, sa pa-welcome po. Talks Vlog, sabi, thank you po, Madam Kusina. Idol lead po tayo ng iba. Sige po. Okay. Yun din po ang inaantay ko, idol. Siyempre, alam mo na bago. Wala pang kaalam-alam. Kaya, I need your help, guys. Wait lang, share ko na lang kaibigan para na mas maganda. Dapat ipanood mo dito yan para di ka sipain ni Lolo. Nakalagad ka, di ba? Dapat pa na. Yung mami, anong alagad? Hindi ako makakapagbigay ng jacket pag ko yung alagad ko, mami. Pag ipanood ko. Para kahit walang manood na andyan alagad. Pwede yun, mami, mamaya na kasi hindi ako makapag ng jacket pag napanood ko yun. Dalawa lang yung cellphone ko. StreamYard ka nga. Oo po, mami, opo. Tsaka sa CP lang po ako, CP. Yan o, mami, yan o. Dalawa lang yung cellphone ko po. Okay na. So, okay lang ba yan, mami? Mamaya ko na Mamaya na ko na gamitin yung alagad ko. Pag naubos na. Baka wala pang nakadikit sa akin. Wait. Wait lang, mga kaibigan. Dito na lang ako. Hanggang matapos ka para manood. Sana all, mami. Thank you, mami. Salamat talaga. You're very, very good, mami. Ano gawa niyo po, mami? Thank you, mami. Video lang. Ano yung video? Ano, mami, yung video? Bago. Laban lang, anak. Siyempre, lalaban to.
I-on ko lang ito sa iyo pero tulog ako. Sige mami, sige po. Okay lang po. Thank you mami. Good night po. Magtulog na kayo. Ayun, naglapag na po si mami. Parang may pa rin sa'yo. Okay po mami, sige po. Wait lang, maglapag din ako. Eh, mali. Lucky words covers of audit. Tumal ka na Lord sa'yo na. Kuya, ayun nga, mami, mas maganda yung sa inyo dyan, di ba? Sana may kaibigan ako dyan para may manonood. No? Night na. Sige po mami, good night po. Tikinda na. Ayun. Manoy sin, bastos pa ako. Aray. Sorry po, Manoy. Okay, sorry po. Pasensya na po. Okay, sige sige mami. Bawal din po ako magdikit sa kanila. So ako na pag dumikit sila mami sa akin, doon na lang ako babawi pag dikit. Pag nakadikit na sila. Kasi bawal din mami. Sige po mami. At 1 hour after. Iniwanan ako ni Tox Vlog. Sorry po ulit doon kay Manoy Sin. Wala pa talaga akong kaalam-alam dito sa Elvis. One hour before and 1 hour after, wag mo igala yung bahay mo pag kung saan. Sige po mami. Okay po mami. Copy. Tulog na niya. Sige mami, sige po. Bawal pala akong gumala. Parang lockdown lang dito sa Elisa. Bawal gumala. Salamat sa mami. May pa-advice.
May nagsabi kasi sa akin na balik ako, idol, ligo muna. Sige po, Tox TV. Salamat po, balik ka ulit. Turuan mo ako mamaya, Tox Vlog. Turuan mo ako mamaya, Tox Vlog. Aray, apat na yung tuwad. Tinuwaran ako ng 4. Sakit na na. Asat ka lang sa lahat. Sige boss, sige. Ang dami ng tuwad ko, 4 na. Dami ng tuwad ko, 4 na. Asat ka lang sa lahat. Aray. Ang dami ng ano. Mas madami yung tuwad ah.
Okay lang yan.
Okay.
Good morning, Yang Minda. Nakatuwad yung CP ko kasi naka-charge ako. Tikitan mo na lang yung mga bahay dyan, Yang Minda. Pa-add ako sa FB, Yang Minda, para makichat ako sa'yo. Ayan na po, binaba ko na yung FB account ko, Yang Minda. Pa-add ako naman dyan.